Hello guys, at lalakbay tayo dito guys. Dito tayo ngayon sa IT Park Cebu. Daming matataas na building dito guys. Yan. So lakad-lakad tayo guys. Oo. Mayroon kaming meeting dito guys sa unahan. Ilang hakbang na lang. Ito guys, sa mga kilit dito guys. Mga tataas itong mga building dito guys. Bigat lahat ito guys, oh. Bigat ito si Mama. Ito guys, oh. Ang Ayala Malls at saka Super Metro. Guys, ano? Yan. Mahaba ng mga building dito. Taas-taas dito guys, oh. Mainit talaga guys. Guys, oh, matatayo pa rin guys. Salamat sa inyong panonood guys. Magandang araw sa ating lahat. Salamat.